kukuha niyan, mga tatanggal niyan sa buntot. Katulad niyan. Yan o, yan. Yan. Manila yan. Piga-piga. Para naman Matanggal ma-absorb yung dugo niya, saka Yung parang lason. Ayan guys. Dugo. Kailangan gasong mabuo. O kasi yung dugo niya, maano yun. Lahin. Kasi anak ko po, ayan o, tingnan mo. At saka hindi pwedeng luto-lutuin lang. Iba nga, piniprito lang ito sa probinsya eh. Hindi naman sinasaing. Nasa pagluluto lang kasi sa paggawa. Nakuhasin na ito sa ilagay sa pagkaro. Para maano yung asin. Sinaing. Sinaing. Sinaing na tulingan. Kung sinaing ka, kamyas ang ilalagay. Kamyas na tuyo. Meron na bibling kamyas na tuyo eh. Okay. Di ba na matagal pa itong niluluto? Matagal niya kasi ano yan eh. Kasi kung anong taas nung siya sa tubig. Tubig ang ilalagay na hindi gata? Tubig lang, hindi naman ano yan. Sa gata. Iba yung sa sinasabi ng sa gata. Ano yung ginagatan eh, ang bakol yun eh. Kaya yun. Tapos yan ang tahong taba. Masarap na Yun ay isasahig. Ang parang tawag dun, sa mga balat kaldero. yan na yun. Oo. Lalagay ko na sayang. Ilalapag. Humihan mo ng asin ng kasi. Kaya tinasayang yan ng matagal para yung tinik niya malambot. Para pati tinikain na na. Kahit ilang araw siya, hindi siya mapapanis, hindi siya masisira. Ganun. Tama ko na ito. Masarap talaga taba. Favorite ko yung taba. Taba ng baboy. Hindi ako mahilig sa laman. Taba talaga. Si May, isa pa rin eh, ganyan. Pag nagaluto, magsisigang, o kaya nilaga. Taba din. Taba! Sabi ko, kaya masakit na ang ano mo eh. Sabi ko, kumakain ako, kaya hindi na yung masyadong. Sabi ko na lang sa sarap. Minsan pa kami sa kabilang bahay, nagluto ako ay mga kumari yata niya. Wala pa yung kamas. Ano ito ilagay dyan kasi wala pa yung kamas. Sasaipin eh. Ano saan pasok mo? Alas 3 po. Yung madaling araw. Kaya mo pa ba yun? Ano yun? Buti hindi ka nagiging anemic. Anemic na nga po ata. Mabuti sana kung ayun yung tinatawag Wala na nga high vitamins. vitamin ka. Para ano? May bawang ano na to, Nay? Bawang sibuyas? Bawang. Ilalagay na ito. Ano yun? May sibuyas, Nay? Wala, hindi na. Bawang lang? Saan galing yung ano, yung alamang? Ulam nyo? Eh, doon sa mga... Siguro. Saan? So.
Gano'ng karami na yung tubig? Puno ito. Puno yung, maapo yung, kailangan apo yung ano. Tapos patutuyuin yan. Matagal yun. Mga ilang oras ko na eh. Tagal din to. Ayan po guys, after 1 hour. 1 oras ang nakalipas. Ayan. Tingnan natin. After 2 hours, 2 oras nang nakalipas. Ayan na, tuyot na siya. Mamantika na yan sa loob kasi. Ayan po guys, pinatay na po yung apoy. Luto na po siya. Tingnan natin guys. Ang luto ni nanay. Wow!